Okay, welcome back sa atong part 2 no, mga kaigsunan no, mga higala. Ano yan sa tagkaroon magkangkaon ang probinsyang mukbang gulay. Ano sa tao? Ato utan no. Basoy. Nga utan, init pa kaayo. Huwag natay salado, kamatis o. Okay, kaon na ta. Nay karni gamay oh. Okay, kaon na. Ops, ya. Ang pabaskog sa atong lawas. Okay? Salamat sa Diyos Santo Amen. Pinoong Diyos, manahuli ka ng gasan, nakatak na ikaw, pabaskog sa atong lawas. Tingnan mo yung pangapanagin ni Kristo. Amen. Salamat sa Diyos Santo Amen. Okay, kaon na ta. Balang na ako makapukusin na basta kay kaon ta. Maalaala mo kaya ang sumpa mo sa akin na ang pag-ibig mo ay sadyang di magmamaliw. Kung nais mong matanto, buksan ang aking puso at tanging larawan mo ay do'y nakatago. Di ka kaya magbago sa iyong pagmamahal. Hindi giliw ko hanggang sa libingan. Kay sarap mabuhay, lalo na't may lambingan. Ligaya sa puso ko ay di na mapaparang. Di ka kaya magbago sa iyong pagmamahal. Hindi giliw ko hanggang sa libingan. O kay sarap mabuhay, lalo na't may lambingan. Ligaya sa puso ko ay di na mapaparang. Ligaya sa puso ko ay di na You Shout out are pila ka a sa nasa gawas. child Ay, of baby the Miss Laurente, shout out pila nasa universe, Saudi. no less Christine than the Capolonias, nasa trees Hong and Kong. the Madil, stars. London, yung Maribel You Malta. have Say hi. Basta ano diya, arrived. saan talaga yung basoy oh, mga kaigsunan no. Mga higal oh. So si Mami diya nga nasa Amerika. Ay. Nata nga marag gimingaw na ginto siguro mugkaon na ni mga basoy da kay marag wala siguro ni dito sa gawas, no? Presko pa kayo gikan pa ni sa
atong garden no. Wa tay gipalit diri bisag piso. Utan lang. Okay. Ikaw ka ni Kuya, oh. Ah,